Kung ano na. Yan. Di ba, sabi nila yan. Ay, nun. Ay, ako na. Ano kung may suro? Siguro. Mati ko po. Ma. Ma. Bentar. Mulu. Uy, ulit mo. Talaga. Bumila. Malabot ako ba? Yan, wato kang ganito. Ha? Wato. Yan. Ano ito doon? Ang tatlo. Ha? Tatlo. Oo. Ano? Yan o. Ano kang ganito? Balik mo talaga yung lilig kong upoy. May dira do yan. May dira do. Ano? Kama ko. Lagod mo ko. Sabi na kampay ba? Ulo. Iba ito. May saklaman. Mo pa ito yung room. Musay. Mama, sulit na ito. Mama. Mama. Ipasulit pa sa ka ma. Ma. Mama kita nay. Pasulit pa sa ka. Utos. Kikita na akong bola. Kikita na akong bola. Hindi ako na. May pira. Ang nila mga bis, may tuko rin. Bro, may may kwarta. Ay, kaya naman pinamahal din mga gamit. Kung dito ka mo, kung ito na may kwarto, at least makulala din at tulipit ko. May biskuit, may juice. Ano ka makakatawa? Doy, lagsi na doy. Ayoko na sa Ano na? Hindi ko makapal. Kung yung nabarating ng sinabi. Ah, may ito. Hindi ko dadalawang gusto nyo Ano sila? Doon sila dyan ah. Ako ang balak. Ano pala makaon doy? Alastos. Ay, yung mga suturo. Naglalagay ako eh. Ano yun? Ay, magsiyaw ka na. Ay, magsiyaw ka na na. Wala na nagbigan sa suan. Ang dami na sumakaro. Ito na dito.